Nagalitan na tayo ni Derek kung ano tayo. Sorry, Derek. Sorry, Derek! Hi, I'm Luz. And I'm Oji. Welcome back to Tips ni Luz. So, 2 years ago, we incorporated minimalism into our lifestyle. One benefit of minimalism is you save a lot of money, and saving money comes naturally. Minimalism as per Google. So, may nag-request ng video na to. Shout out kay Andrea Manila and Maan Reyes. Mga ka-work ko yun sa dati kong company. So, interested talaga silang malaman tong mga tips na to on how you can save money by having a minimalist mindset. So, let's start. Okay. Tip number 1. Set a goal. Marami kasing tao na pag walang financial goal, hindi sila mapakali, gusto nilang gastusin agad yung money na meron sila. Yung minsan, wala pa nga yung pera sa kanila. Parang nakalaan na kung saan nila gagastusin. Which is not advisable, no? Example, you can start by having a financial goal of, for example, 10,000 pesos for your emergency fund. Yes, pag na-reach mo yun, let's say another goal, 50,000. Then another goal, 100,000, 200,000. Maganda na na-achieve mo yung milestones na yon, and magdadalawang isip ka kasing gumastos pagka meron kang goal. Tip number 2, avoid malls. If bored ka, di ba, minsan gusto mo na lang pumunta sa mall, wala ka naman talagang gagawin. Malakas yung urge mo na mapagastos at bumili ng mga bagay. Pansin nyo sa mga malls, ang liwaliwanag, or ang lakas-lakas ng music, or ang bango-bango. Well, may study kasi doon na strategy nila yon. They interfere with your senses para hindi ka makapag-isip ng maayos, maapektuhan yung critical thinking mo. So, ang ending, bibili ka ng products na nandun sa mall. Yun. So, yun. So, avoid malls as much as possible para hindi kayo mapagastos. Shop intentionally. Hindi natin may iwasan na bibili tayo ng mga bagay, syempre. Pero kapag ka bibili ka, make sure na meron kang list na ito lang yung bibilhin mo. Actually, we've been doing that for a couple of years now. We always bring a list and we try to stick to it. Tip number 4, quality over quantity. Hindi ibig sabihin ito na porket mura, yun yung bibilhin natin. We need to look for the quality as well. In the long run, mas tipid kasi siya. Nung college ako, syempre, working student, wala pa masyadong budget, I always buy shoes. Diyan lang sa mga Tiangge, 300 pesos, 200 pesos. And then after 2 months, sira na siya. Bibili na naman ako ng panibago. So, hindi pala siya ganun ka-practical kasi mas malaki yung cost niya. Unlike yung practice kasi ni OG before, nagulat ako sa kanya before ang mamahal ng shoes niya. Mga 4K yung shoes na binili ko, pero tumagal siya ng 6 years sa akin. Do the math na lang, mas mura siya. Tip number 5, unsubscribe to channels. Guilty ako dito kasi way back, I subscribe to those videos na may mga hauls. Yung SM hauls, Watson's hauls, H&M hauls, Japan hauls, umabot pa ng Japan. The next thing I know, nasa Watson's na rin ako. Binibili ko na yung binili nila. Yung napanood mo, ginagaya mo. Yes. Influencers kasi sila So, na-influensyahan ka nila na gawin yung mga ginagawa nila. So, mag-unsubscribe na kayo doon kasi wala namang magandang magagawa yun sa bank account ninyo. Ang i-follow nyo na lang yung mga financial advisors like Peso Sense, Chinkitan, yun. Pina-follow namin yun. Tip number 6, be debt-free. So, masarap sa pakiramdam na debt-free ka. Meron kang peace of mind. Wala kang iniisip na may kailangan akong bayaran, na may pinagkakagastusan. Don't try to impress others like dapat bago yung gadgets mo palagi, dapat high-end, dapat magara yung kotse mo, luxury items, marami kang ganun. Bound ka naman sa utang. Hindi siya masaya. Well, if you're happy kung ganun situation nyo, by all means, go ahead. But if not, we suggest try to find a way to be debt-free. Magagawa mo yung gusto mo kapag wala ka talagang liabilities.
or wala kang loans, pati yung sa mga credit cards na yung nag-accumulate ng interest, malaking dent yun sa savings. Tip number 7, sell stuff. Practice namin palagi to, if ever na meron kami mga gamit na hindi na namin kailangan or hindi na namin ginagamit, talagang binibenta namin siya. Kahit half the price, kahit palugi, okay lang. Kesa naman sa nakatambak, di ba? Nag-accumulate lang ng space and clutter lang siya. Makatulong ka pa sa iba. At the same time, kikita ka. But also make sure na yung mga binibenta nyo, in good quality naman. Baka naman hindi na mapapakinabangan, binibenta nyo pa. Karamihan ng na-receive namin from sa mga pinagbentahan namin, nilagay namin siya sa emergency fund. Ginagamit namin siya ngayon na may pandemic kasi mahirap ang panahon. Nag-iisip ka na kung anong mga ibibenta mo. Benta mo na, push mo na yan. Sayang din kesa nakatambak. Tip number 8, avoid sales. Not necessarily na mga sale sa mall lang. Meron din tayong mga online sale like dun sa Shopee, sa Lazada. Mga 11-11. Nito lang May, yung 5-5. Huwag na kayong mag-subscribe dun. Kunyari 300 pesos, sale siya. Mura lang, di ba? Still, 300 pesos pa rin yung nawala sa'yo. So, meron nga tayong saying na everything is 100% off if you don't buy it. Tip number 9 is find a hobby or spend time with the family. Ito kasi, maganda siya kasi madadivert yung time mo na instead na nagsha-shopping ka or nagsuscroll ka online, may pinagkakaabalahan kang something that you love or bonding with your family. Parang self-improvement din siya since meron kang hobby na pinagkakaabalahan. Like for me, instead na nagsuscroll-scroll ako sa Shopee, Lazada, or kung ano-ano, nag-aaral ako nitong mga video editing. So nakakatulong. At the same time, nag-enjoy ako. Last but not the least, tip number 10, change your mindset. So first, you need to identify kung ano yung wants and yung needs. Iba-iba naman yan sa mga tao. Makakatulong kung marirealize mo kung alin ba talaga yung mga kailangan mo sa buhay. Kasi may iwasan yung paggastos mo sa mga unnecessary na mga bagay. Don't depend your happiness on material things. For example, you bought a new phone. Masaya ka sa umpisa, but after 2 weeks, hindi ka na masaya. So, chances are, bibili ka na naman ng panibagong mamahaling gamit. And then after noon, hindi ka na naman masaya. So, nagre-rely ka sa stuff. Dapat mag-rely yung happiness mo sa experience, sa tao. Parang ganon. For example, may rubber shoes ka. Okay? And then, yung rubber shoes mo, satisfied ka doon. Nagpa-function siya well. Tapos, nagpunta ka sa mall. Kasi may inimit ka. Nakita mo sale. Yes, nakita mo sale ang Adidas. Dating 5,000 pesos, ngayon 2,000 na lang. Kung materialistic ka, bibilhin mo yon. Kasi isipin mo, sayang, 2,000. Bibilhin mo. Tapos iuwi mo, itatambak mo lang. Ang gagamitin mo pa rin yung favorite rubber shoes mo. But if you have a minimalist mindset, kahit 500 pesos or kahit 200 pesos na lang yung Adidas shoes na yon, hindi mo yun bibilhin. Kasi alam mo na may rubber shoes ka pa. Alam mo na hindi mo siya kailangan. So, itry nyo yung ganong mindset. Pasasalamatan kayo ng bulsa nyo. Promise. So, take note na lang na ang minimalist lifestyle is not for everyone. So, be prepared. Meron kang maririnig na kung ano-anong mga comments galing sa ibang tao. Ako, na-experience ko yun. Ikaw ba? Wala namang nangangahas pa. Wala naman. Suplado kasi to eh. So yun, ako, personally na-experience ko yun. Sinabihan ako na, ano ba yan, Luz? Ang hirap mo naman, wala kang pera, or ang cheap mo naman. So pagka gano'n nakarinig kayo ng gano'n, don't mind them. Kasi wala kayong kailangang patunayan sa kanila. As long as masaya kayo, contented kayo, nare-reach nyo yung financial goals ninyo, and okay yung bank account mo, yun ang importante. Iyaan mo sila, wala silang bearing dapat para sa'yo. So for me kasi, ang minimalism is not about a lack of something, but rather a perfect amount of everything. Yes. Sana, itry ninyo yung mga tips na sinabi namin kasi nag-work siya for us. So, malay nyo, di ba? Wala namang mawawala. It might work for you. You're interested about minimalism? Kasi maraming aspect yan eh. Sobrang broad niya. Sobrang broad. Just let us know. We'll be happy to share with you our experience.
So if you find this video helpful, please consider subscribing to our channel. And also don't forget to click the notification bell na rin to be notified sa mga future uploads. So sana nakatulong itong video na to. And welcome to the Minimalist Lifestyle. We hope to see you on our next video. Bye! Bye! Stay safe!